Hello sa lahat ng aking subscribers at welcome po sa mga bago dito sa channel ko. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay hinggil sa mga documents or papeles na kailangang dalhin, lalong-lalo na kapag first time na papasok dito sa Canada. So before po kayo lilipad, it's really good to know kung ano yung mga dapat dalhing papeles para maiwasan yung delay sa immigration sa airport or worst yung A to A. So, first, yung passport. Pero huwag mag-alala dahil technically hindi ka naman talaga papapasukin sa eroplano kung wala kang passport. Ang dapat lang i-check, dapat valid ang visa mo kasi hindi ka papapasukin kung hindi valid ang visa. Di baling mag-expire habang nandito ka, walang problema yon dahil kailangan mo lang ang visa papasok sa bansa. So number 2, kung ano man yung mga papeles na ginamit mo sa pag-apply, ano man yung visa na in-applyan mo, halimbawa, student visa, immigrant visa, or tourist visa, dalhin mo lahat yung mga papeles na yon dahil nandun lahat yung mga personal documents, mga supporting documents, para handang-handa ka just in case na maghahanap sila ng dokumento. So para sa mga sponsored na family members family members, halos wala silang mga papeles na ganito dahil dito ipinasa yung mga documents nila. Pero mahalaga magdala kayo ng kopya ng birth at marriage certificate. So, yon. Number 3, kung ano man yung sulat na ipinadala sa inyo na nagsasabing approved yung visa ninyo, kailangan ding dalhin at isama yung kung ano mang attachment na inilagay doon. Natatandaan ko noong dumating yung visa ko sa Hong Kong, may kalakip na isang papel na nakasulat doon na kailangan pagpasok sa Canada. So nakalimutan ko yung pangalan ang pangalan ng papel pero kailangan yon. At yun nga pagpasok ko sa immigration, hiningi talaga. So, yon ano mga attachment, dalhin. Number 4, kapag galing kayo sa Pilipinas, dalhin din ang Pre-Departure Orientation Seminar Certificate. At number 5, sa mga tourist or visitors, ihanda ang homebound ticket ninyo. So, I think ginagawang compulsory na ng mga airlines ang homebound ticket kasi ang mangyayari kapag na A to A yung pasahero, i-carry or i-shoulder pala ng airline kung saan sila sumakay yung pamasahin nila pabalik. So, for safety, ang ginagawa ngayon ng airlines is kapag tourist ka, kailangang back and forth yung ticket na bibilhin mo para hindi sila malugi. Pero yung mga nabigyan ng mga super visa, yung mga up to 2 years visa, ito ay binibigay especially sa mga relatives, parents ng mga PRs or citizens na dito. Hindi compulsory yung homebound ticket. Pwede silang mag-stay dito sa Canada ng 2 years or labas-pasok dito sa bansa basta ang mahalaga valid yung kanilang passport. At para sa mga sponsored family members naman, kailangang dalhin ang immunization record ng mga bata. So makukuha ito sa Barangay Health Center or sa clinic kung saan pinabakuna yung bata. Hindi kailangang kompleto ang bakuna ng bata. Ang mahalaga ay merong records dahil ito ang pagbabasehan ng Ministry of Health dito sa Canada kung ano pa yung mga vaccines na dapat ibigay sa bata. At dalhin din ang mga school records ng mga bata, especially yung mga magkokolehyo or yung mga college graduate dahil doon ibabase yung level nila kapag sila ay mag-aaral, kapag sila i-assess. Hindi masyadong problema sa mga elementary dahil nagbabase lang sila sa age nila kung saan sila ipapasok. At sa case naman, ito number 7, mahalaga ito. Sa case naman kung saan ang mag-asawa ay divorced or legally separated, pero shared pa rin ang custody nila sa minor na anak. Kinakailangang
kumuha o magdala kayo ng legal documents na nagsasabing kayo ay may custody sa bata at kailangan ding magdala ng letter of consent mula sa other party. Sa letter of consent, nakalagay doon yung mga names ng may custody sa bata, yung kanilang addresses at yung telephone number. Mas maganda ring ipanotaryo ang consent letter para mas magmukhang legal. At para sa mga magta-travel na kasama ang minor kung saan hindi sila ang legal guardian or parent, rekomendado rin ng CBSA or Canada Border Services Agency na magdala ng consent letter mula sa parent or guardian. Ito ay nangyayari kung saan minsan pwede nang pumunta dito yung bata, pero hindi makakauwi yung parent para siya ay kunin. Ang nangyayari, ipinapasabay sa maaring kaibigan or relative. So para maiwasan ang delay, magdala na lang ng consent letter. Ang age ng itinuturing na minor dito sa Canada ay iba-iba sa bawat probinsya. At dahil ang karaniwang port of entry ay either British Columbia or Ontario, sa British Columbia, ang age ng minor ay under 19 years old at dito sa Ontario ay under 18 years old. So, yun po yung mga documents na kailangang dalhin. I hope na wala akong na-miss. Pero kapag meron kayong document na you think kailangan, dalhin na lang para hindi ma-delay sa airport or worst, gaya ng sabi ko, yung ma-A to A ka dahil kulang yung papeles mo or wala yung paper na hinihingi nila. So, yun po mga kaibigan. At friendly tip sa mga pupunta dito sa Canada. Alam po natin na malamig ang Canada, pero kapag summer, napakainit din. Kaya magdala kayo ng summer clothes. Welcome po sa mga darating at maraming salamat sa panunood sa aking mga videos. See you sa susunod na video ko.